Magandang araw mga kaibigan. Kung nakikita ninyo, nakapolo na naman ako dahil may pupuntahan akong meeting. Ayan, nasa biyahe ako ngayon. Pero, eto na naman tayo. Wala na naman si Mike. Absent. Absent na naman si Mike. Pero huwag kayong mag-alala dahil meron tayong isang kaibigan na rumesba para ipagmaneho ako. Okay? Ito ay napakagaling nito na driver. Tanungin natin siya, interviewin natin siya. Pare, pakilala mo ang sarili mo. Hello, ako nga pala si Marlon Camar. Tawagin nyo lang akong Pogi. Kasi ako yung pinaka-pogi din sa amin. Aba, ang galing nga, ang galing nga. Yun ang kilala ka sa pangalang Pogi sa inyo doon. Yes, sir. Pag, kunwari, pumunta ako sa inyo tapos sabihin ko, nasaan si Pogi? Alam na nila na ikaw. Alam na nila yun. Aba, Ako yun. ikaw number one Pogi doon? Ako lang, sir. Wala nang iba, sir, sa amin. Ako ang number one sa amin. Hanggang ngayon, number one ka pa rin? Ngayon, sir, pangalawa na lang ako, sir. Bakit pangalawa? Ano nangyari? Kasi nandiyan ka na, sir, eh. Number 2 na lang ako ngayon, sir. Ay, magaling to. Number 1. Magaling to, mahusay. Pero hindi mo ko madadala sa ganyan. Tanungin kita. Inutusan kita bumili ng manok, inutusan ka ni Mrs. bumili ng baboy. Anong bibilhin mo? Ay, manok, sir, siyempre. Ikaw ang boss ko, eh. Ay, ang husay nito. Isa pa. Sabi ni Mrs. ilagay mo yung mesa sa likod. Sabi ko ilagay mo sa harap ng bahay. Saan mo ilalagay yung mesa? Sa harapan, sir. Siyempre, utos mo yan, sir, eh. Kapakahusay nito. Parang ikaw, si Pogi mukhang madalas. Lagi ko ito makakasama si Pogi. Magaling si Pogi sumagot, magaling.